His exact words were, "Mahal kita, pero biglang hindi ko alam kung ano ang nararamdaman ko para sa'yo. Alam ko mahal kita, pero hindi ko alam ngayon kung hanggang saan." Dapat pala may drama to, Dok. Kasi may daya, Dok. May O drama. sige, ikaw, basahin mo. Gusto mong pag-drama,